Ubos ng ubos. Papel na lang yung nakakabit sa'yo. Nasasaktan ka pa dyan. Sige. Ano yan? Ha? Sino? Ha? Upo dyan. Sige. Konti pa. Papel na lang yan, no? Matindi paniniwala lang kailangan mo. Galing ka na sa Mexico manggagamot. Sinasabi mo pangalan na Jaguar. Sige, kalas. Papel na lang yan. Hindi yan gagalaw yung papel kung wala nakasanib sa'yo. Kung hindi niya ito na-detect. Imposibleng hindi niya ito ma-detect. Kalokohan na hindi ito ma-detect. Narinig ko lang naman ang binanggit ko. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Tingnan mo yung papel, oh, nahahatak na. Nakikita pa eh. Ano pa? Nakikita to. Apa, yan po. Nababawasan na yung sakit. Sa buong katawan mo, ipagpag mo pa yung hindi mo pa napapagpag. Tanggalin mo ang takot sa iyong isip at puso. Ang Panginoon Kristo dapat na maghari sa iyo. Ang Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Alisin mo ng lahat ng iniisip mong masama. Sa isip, sa salita at sa gawa. Isuko mo ang iyong sarili. Para lubayan ka ng masamang espiritu. Kung lalagyan ko to ng stick, mas matinding init ang mararanasan mo. At makakausap ko na siya. Ito, hindi ko na ito dapat kausapin. Dahil lulusawin ko ito mamaya. Kunti na lang. Pinapakalas ng Panginoon Kristo ang nilagay. Pinapagpagpag yung mga sakit na nilagay mo. Yung nilagay niya sa'yo, hindi ikaw naglagay. Wala nang init yung papel. Hinto mo yung kamay mo. At sumandal ka at huwag kang didila. Tingnan lang, konti. Sandal. Dila. Sabi mo in Jesus' name. O, tingnan mo. Masakit pa mainit. Pero hindi nakatulog kanina, di ba? Nagagalaw na. O, isipin mo yung papel, nasasaktan ka. Kita mga paa mo, ni pulangan, ni gasgas mo na, o. O, paano ka nasasaktan? O, isipin mo nga yung taliri mo, meron ka nakitang gasgas. O, di ba? Tinignan ko. O, yan, tingnan mo. Nakita ba yun? Opo. Ni pula, wala nga. Ni galos, wala. Yung papel, madudurog na at matutupi na. O, buksan mo, baka sabihin mo, may palaman yan. O, walang palamin. O, galing ka doon sa Mexico, doon sa sinasabi mong Jaguar, hindi niya napansin yan. Kaloko. Tinignan lang yung kamay ko, stress na, tapos na. O, totoo may stress ka, pero may masamang espiritu sa'yo.